mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Ang pagturos mga tugang kan border restrictions kan albay, nakadepende po yan sa estado. Asin numero kan mga nagpopositibo sa kataraning na lugar, partikular na po digdi po sa Southern Tagalog asin National Capital Region. Correct. Oo, yan po ang ipinahayag ni Gobernador Al Francis Bichara kung saan dakula daang bagay ang pag-implementar din mas striktong guidelines partner sa pagbaba kang numero ng mga COVID-19 cases dahilan sa ngunyan ang daily average po kang probinsya minaabot na sa 10 kada aldaw. Yun. 10 na lang ang daily average kan probinsya kan albay. So, iba kaya naghahapot. Picture 16 na baga ngaya Kuya A, Ate Jen. May bago ngaya, may pagbabago ngaya kita sa border control. Oo, mga restrictions na inaapod. Yan. Human po giraray an sa tuya ng mga kaipuhan na nadarahon. As in, tandaan lang po niya to na pinagigibo tayo ini para mapababa ang kaso kan COVID-19, partikularmente po digdi sa Kabikolan. Correct. Oh, and sabi pa kaya ni Gobernador, daiman da giraray kita magpakakumpiyansa o magtiwala partner dahil ta presente man giraray ang patakot kay ining Delta variant as in iba pang klase ng COVID-19. Yes, diba? tios lang. Batay gwa na kilamda variant. Correct. Opo. Sabi da, ining labda variant partner, vaccine resistant. Nako. So, again, sa tuya na minimum health standard protocol. Oo, Dahil po sunod man paglingon. giraray. Yes, mga mahal naming tagapakinig. Alright, aldaw ning Lunes, mga tugang, Agosto 16, 2021. Sa inyo pong makakaibanan si Kuya A. Ini man po si Ate Jen. Wala mo na si Kuya Mike. Guro naglako-lako si Kuya Mike. May importanteng piglakaw. Correct. Giribanan po kita hanggang alas 3 ning pagkahapon. And pwede po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-8921-5475. Correct, check. Sitting man sa mga Globe NTM users, 0927-398-0955. Opo, oo. And kasabay kayan partner, nag-apelar man giraray si Gobernador Bichara na aprobitsaran ta da partner ang pagpapabakuna kontra digdi sa COVID-19 dahilan ta saro po ini sa protection kontra sa nakakagad na helang. Yes. So iba Diba? kaya nagduduwa-duwa. So iba nagpipirili pa kung anong klaseng bakuna ang itutudok sa inda partner. Yes. Anyway, sabi nga ni, it's up to you kung ano ang gusto mo na bakuna na iturok sa mo. Pero depende yan sa availability. Correct. Opo. And sabi baga, depende man giraray sa, kumbaga, sa supply kang bakuna. Correct. Dipisil man giraray partner. Ano hababa man giraray ang supply kang bakuna? Sige. Oo. Ingat-ingat na sana kita, ha? Opo. And dahil man paglingawan na mga biyahero baga, partner, paglaog baga sa probinsya ng Albay, kaipuhan mang baga giraray kang, mapatest bago maglaog sa Albay. Correct. So, likayan tada po ito na ma-involto kita sa mga peking dokumentos. Nako, dahilan sa ang gobyerno probinsyal, handa man po magtaoning penalidad if ever. Yes. Alat lang. Balik kita. Dako na nagpipeki kan mga dokumento? Correct, oo. Igwa man giraray partner, tanganing makalusot sa na Ay, nako.
May penalty. Ano penalty? Oo. Penalty. Siyempre, kung talagang pwede kang masaangatan ng kaso, talagang sasaangatan ka partner kang gobyerno provinsyal dahilan sa... Falsification of Oo. documents, public documents. Advice lang po, ano yun, may nawara. Nawara. Advice lang po, nag-uran, huwag po paraluwas dahil paborito ng virus ang cold and wet places. Oh. Wala nga no. Paborito na akan virus ang cold and wet places. Sige. Ayun po, ha? Pwede magparaluwas pag mauran. Partner, kan ika ka ito nagpapa-enroll, ano ang pigigibo mo? Nag-i-enroll ka on time? Nag-i-enroll ka late? Or nag-i-enroll ka ahead of time? Ako on time. On time ka talaga? Or kaya sa naka-schedule. Naka-schedule kasi bagayan. Yes. Minsan per year, 'di ba? Ngunyan, sa mga paraan tabay ta, naghahapot kung nguarin ang schedule kan enrollment sa Oo. Department of Education. Okay, so tamang-tama yan para sa ngunyan na pagkahapon. Makakaibanan ta si Madam Humamil para po sa information dissemination kan Department of Education, ngunyan para sa mga magurang and then para sa mga estudyantes kung noaren saan as in ano ang gigibuhon upon enrollment, ano ang mga pagbabago sa enrollment ngunyan pagabot sa school year 2021 to 2022. Yes, oo, for sure may mga pagbabago yan dahil ngunyang palan, iyon na ang start kang enrollment sa mga pampublikong eskwelahan. Correct. Nasa linya na si Ma'am Humamil. Wala pa. Wala. Waiting pa. Waiting pa si Ma'am Humamil. Okay, ma-commercial muna kita habang nag-alatarat kay Mrs. Humamil. Para sa mga paraantabay ta sa mga magurang, sa mga aki na ma-enroll for school year 2021 and 2022. Oras, alas 2:16. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas tatlong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big
big on milk and energy-releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Na talaga para ulo ka, partner. Sige. Para sa mga nag-aantabay, para sa mga magurang na may mga aki na ma-enroll for school year 2021 and 2022, baka kaibanan tango yan na pagkahapon si Ma'am Mayflor Humamil. Yes, via Zoom, tangani na matawan ang kita ning giya. And of course, para sa mga informations na i-disseminate sa satuya ngunyan kan Department of Education, mga naghahapot. Paano daw ngaya ako, Kuya Ate Jen? Di ko ngaya aram ang process ngaya ngunyan kang pag-enroll. Ta dati ngaya, yaon sa ngaya ako dyan sa margin ngaya ako sa eskwelahan. Nguyan ngaya, daing face to face. Paano daw ngaya ini? Yung baga, no? So, nagkakaigwa talaga ng mga pagbabaago sa sistema, partner. Opo. Sige. Nagkukontakta na si Ma'am Mayflor. Halat-halaton talang tabi mga tugang. Sige. Sabi digdi sa text line ta, partner, pabati tabi Kuya A and Ate Jen na maganda. Happy birthday kay Jari Serrano and Prince Solo Kadag. Salamat po. Yan. Jari Serrano and Prince Solo Kadag. Happy birthday. Cheering man sa mga nagbe-birthday tabi. Nagsiselebrar kan sa mga kumpleanyos ngunya na pagkahapon. Okay? Ano yan? An sa tuyang Facebook page, pwede po nito hanapon DCGB News Online. Sa mga naghahapot, yan, sa mga nagpe-Facebook, DCGB News Online. Sige. Ika, partner, ano sa mga na-experiensyahan mo ka ito ka na nag-enroll ka? Nag-transfer ka ito?
ng eskwelahan? Dai. Di ka nag-transfer? Dire-diretso lang ako. Loyal ka lang Loyal sa sarong ako. school. Wow. Pero from grade school or high school to college, nag-transfer ka? Oo naman. Yun. Siyempre. Okay, ready na. Yaon na si Ma'am Ma'am May Flor. Flor, humamil kang Department of Education Region 5. Ang sa tuwing tagapagtara, maray na pagkahapon po, Ma'am May Flor. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A. Yes, good afternoon. Good afternoon, Kuya. And I'm Jen. Good afternoon po sa gabos na naantabay sa programa Ugnayang Pampamilya. Yes, salamat po, Ma'am May Flor. Welcome back again. Digdi po sa programa Usapang Pamilya. Yes, sir. Okay, Ma'am May, nga rin po ang schedule kan enrollment sa Department of Education, Ma'am May Flor. At yeah, Nga na adlaw, yun na ang first day kang enrollment period ta for school year 2021-2022. So it will last until September 13, Okay. 2021. So first day mo niya ng enrollment. Okay. Dakol naman kung nag-enroll mo niya na. Opo, okay. Ano po ang mga requirements, Ma'am May Flor, sa pag-enroll? Actually, ang enrollment ta, kung narurumduman ta po pag nag-start, nagkaiko kita ng early enrollment na kang mga nakaaging plan. So last March and April to May, igwa lang kitang early registration. That's already early enrollment for the incoming grade levels sa kinder, grade 1, grade 7, and grade 11. But this period, open ito sa lahat ng grade level. So, August 16 to September 13. With regards sa mga requirements or kaipuhan i-submit, base po duman sa guidelines na ipinaluwas ka na Central Office, ang DepEd Order 32 Series of 2021, kaluluwas ng kinikang August 13, ang saro po na ma-enroll, fill out, kaya ito pigaapod ng MSLF. So, ini ang sarong form ini na itatao or ipoprovide sa mga parents through online, digital, na fill outan. Inyo iyang pigaapod na modified learners enrollment survey form. So kung matatandaan ta last year, igwa man kita ki learners enrollment survey form. Igwa pa man girarangon yan. Although ining form na ini medyo piga modify, may mga portion duman na kaipuhan pang fill outan ang parents. So itong form na ito, together with the other requirements, like halimbawa grade 1 and back kinder and grade 7, ma-submitting birth certificate. Okay. Now, pagkabot po sa birth certificate, hindi natin nire-require na dapat PSA birth certificate. So, kung may PSA, it's okay. Pwedeng i-submit, pwedeng i-attach. Pero kung igwaman kita ki birth certificate na halis sa local civil registrar, pwede naman po ito. Or, kung in the absence of these two, pwede man i-attach dyan ang baptismal certificate. Or kung talagang wala talaga ki mga dokumentong ini, pwede nga magpaaki barangay certification. Provided they also mga basic information kan learner o kan aki na ma-enroll. Okay. So dapat yaon dumanso tama as in kumpletong pangaran, ang birthday, ang name ng parents, at edad. Ma'am So, yan May, po ang mga requirements. yes, Ma'am May, sinabi mo po kasubago na through online ining form na makukuha? Ang term po natin is remote enrollment ang pumunta. So not necessarily na pure online. We have schools na very low and risk man sa mga cases ta sa COVID. Ang mga parents can actually drop the forms and the requirements sa mga drop boxes or can physically submit yung mga requirements sa mga naka-assigned na teachers or personnel sa mga schools. Okay. So mga day kaya ma'am na internet, garo tanganing day madipisilan sinda. Yes, opo. Oo, sige. Yung mga schools naman natin provide sinda ki mga paagi
or mga avenues para submit kang mga guardians or kang mga parents ini mga requirements for enrollment. So, Okay. pwedeng online, pwedeng physical submission, provided na strictly followed ang IATF protocol. Kasi saro ini sa piga-highlight or piga-emphasize kang DepEd order for the enrollment this year na dapat magsunod pamangiraray duman sa IATF protocol. Okay. So para naman May sa mga parents, sain po sindamado roman kapag ma-enroll ngunya na taon? Paano po ang proseso? Like I've said, kapag may platform na pre-provide ang school, pwedeng day na nga physically magtungan sa eskwelahan. Oo. Isasubmit na siya through that platform. Kung talagang allowed, lalo na kung halimbawa safe man, lalo na duman sa mga lugar na GCQ or MGCQ na pwede naman magluwasan na mga parents, may mga designated areas po yan sa mga schools. Para may mga kiosks dyan, may enrollment kiosks may mga boxes dyan, or may personnel dyan na nakaabang na iyon ma-receive kang mga documents. Sa ibang mga lugar naman, may assistance na piga katao na barangay council. So, depende po sa agreement or usapan kan school and barangay council. Okay. So, apera po dyan, ma'am, sa form, ano pa po ang mga pagbabago ngunyan sa enrollment kunyan na school year? Yes. Ang saro padigdi is kung last year, wala pa tayong na-mention about vaccination, but this school year, preferably yung mga mag-aasikaso pa na pag-process kaini mga enrollment documents, preferably mga vaccinated na DepEd personnel or teachers na. So, saro po yan. Another is, na-mention ko na yung form. And another is strictly na pagsunod and pag-observe ng IATF protocol. And yung iba pang requirements or guidelines, i-relay naman po yan kana mga schools and may mga committee. This is another change na may mga binibilog po na mga point persons or mga coordinators exclusively for the enrollment for this school year. Okay, so ano yan? Pwede mag-enroll, ma'am, so they vaccinated, ano? Yes, opo. Wala naman tayong discrimination pag-abot dyan. At saka yung mga learners naman natin, hindi pa naman nire-require na magpa-vaccine. Lahat pa ngayon nasa mga priority groups pa ngunyan ang nakalinya for vaccination. Alright. So halimbawa po, Mamay, na-quarantine ang sarong tawo or nakalampas na po sa talaan kang schedule kan papa-enroll, nagtatanggap po or matanggap po ang Department of Education yung mga late enrollees? Yes po. Basta not very late naman po ha. Halimbawa mag-enroll pa na kasi sa hanggang September 13 lang kita. O nag-enroll pa ngayon sa first week of October, dahil nga ni sa kadahilanan na quarantine, pwede pa naman po yan i-accept. Okay. So, for example, ma-transfer ako ki eskwelahan, ano ang mga dapat na gibuhon, igwa ni mga pinaghahagan na rekisitos para dyan? The same po. Kung ano po yung requirements, and from private school ka, public school ka, ang Form 10 and itong school form na i-release kang private school kang dati mong eskwelahan, yun din ang isasubmit mo duman sa lalaugan mo or transferan mo sa school. Plus, kung grade 6 ka, syempre itong good moral certificate of good moral character, itong card mo, itong birth certificate mo, so yan ang mga And medyo kung may concern sa mga tuition or sa mga payables pa, may mga saro pa pong requirement dyan. So, i-explain man po iyan kan receiving school kung ano ang dapat na isubmit kang saro. Okay. Ayan na. So, depende naman sa, sa lilipatan.
Oo, Lilipat kung na. ano ang mga requirements na Yes. pinaghahaga. Oo. Opo. Yes po. Okay, so yun. Okay. Kung public to public school, walang problema po doon. I-inform lang po. I-inform ang parent ang hahalian na school na itatransfer niya ang akin niya. And at the same time, i-inform din ang receiving school na matransfer so akin niya. Okay. So, iyan ang proseso kan sa tuya na pagpapa-enroll ngayon na taong 2021 to 2022. Ma'am May Flor, any concern po sa side kang Department of Education? Ano po ang gusto ninyong ipaabot sa mga magurang ngunya na school year, Ma'am May? For this school year, may mga naghaharap po kung paano ang modality. The same po, blended learning pa rin kita. And we really hope na kung naging successful ang enrollment na last year kasi lumagpas tayo sa target natin na number of enrollees. We hope na this school year ganun pa rin kasi last year nag-target kita actually wala talagang target na sinet because of the pandemic. Opo. Pero conservatively hinigtan na at least 80% ng population makapag-enroll. But we have gone beyond that, naka-achieve kita ng more than 90% enrollees natin. Okay. The same for the Bicol region. But this year, ganun din po sana, knowing that may mga strategies na kita, may mga intervention na kita nag-inibo, and noted na kung ano itong mga challenges para sa blended learning or distance education natin. And pangdawa po, duman kasi last week, ang mga kahaputan is, kaipuhan ba talaga ang PSA birth certificate sa pag-submit at kailan ba ito isinosubmit? Hindi po ito isinosubmit ng taon-taon. Okay. At hindi po nire-require ng public schools na PSA birth certificate ang isasubmit natin. As I have mentioned, pwede po kung may PSA birth certificate, okay. Pero kung wala naman, pwede na itong birth certificate coming from the local civil registrar o kaya yung baptismal certificate. Oh. Ma'am May Flor, nasa linya po si BP Henry. May mga kahaputan lamang po siya sa imo. Ngunyan na pagkahapon. Okay. BP, go ahead po. Nasimbag na kaya ni Ma'am May so hapot ko itong last part na sinabi niya Yan kaya ang concern kan mga listeners sa morning program. Na Yes po. ang pagsubot mga parents, required kan DepEd sa authenticated birth certificate. Tipo, sa public school po. Authenticated, maski sa baptismal or halos sa local register, pwede na pala. Yes po. And Pero tapos kami school year, ma'am, are they required also to submit the authenticated birth certificate? saan po, sir? Pagkatapos kang school year, halimbawa nga grade 1 ka, pag-graduate mo nga grade 6 o kung ano, paano pa silang mag-submit ka na authenticated? Hindi po. Na po ito Actually, hindi na po. Not necessarily, sir. Kasi yung birth certificate po, nire-require lang natin, birth certificate or baptismal certificate, nire-require natin sa mga kindergarten, sa grade 1, sa incoming grade 7, at saka sa grade 11 na incoming. So yan po ang mga grade levels lang na nag-require ng birth certificate. And ulitin ko kasi may namamati kaming mga comments na magpapapilahon naman na po sa PSA. That is not true po. Hindi po nagre-require ng DepEd na pumila kayo sa PSA at kumuha kayo ng PSA birth certificate. So PSA, kung meron kayo yan, okay, you can submit that. Kung wala, okay na din ang from the local civil registrar. Kung wala pa rin, baptismal certificate, pwede na yan. And kung talagang wala, ini-absent, wala, you can go to your barangay and request pagpa-issue po ng barangay certification. Sabi ko, provided na yan also basic information or basic details kang identity kan ati. So, tama as in kompletong pangalan, birthday, edad, ng pang-parents. So, hindi po pwedeng maging rason na ang kawaraan ng dokumento like the birth certificate is hindi makaka-enroll sa akin. Okay po. Thank you. Thank you po. Okay, sige. Thank you, Salamat, BP BP Henry. Hen. Thank you so Ma'am much. May Flor, day na po kami ning kahaputan unless igwa ka pa pong gusto ipahayag. Go ahead po.
Yes, duman po sa mga ang iba mga parents busy na din mag-accomplish kay itong MSLF natin. May mga platforms na inopen ang mga schools, and ang mga schools naman natin they were already advised to post the hotlines kan mga eskwelahan and kan mga coordinators for the enrollment. Kung may kahaputan po, feel free to reach us. Ang DepEd naman po, igwa kaming hotline na nakapublish sa Facebook page me. Lahat po ng division offices merong hotline number duman. You can call para magpag-inquire kung may mga concerns po kita sa enrollment during this period of August 16 to September 30, 2021. Okay, thank you so much, Ma'am Mayflor Marie Humamil. Yes, opo. Salamatan po sa pagtaoning oras digdi sa toyang programang niya na hapon. Thank you so much, Ma'am Mayflor. Salamat po. Okay. Okay, malinaw. Gabos kita, partner, makaka-enroll. Opo. Gabos kita makaka-enroll. Daing hadlang. Okay. Tangani na dahil kita maka-enroll ngunya na school year 2021 to 2022. Yes, and target magiraray kang Department of Education na umabot sa sobra 90% ang mga enrollees ngunyan. So, pinag-iinggan niya ang mga estudyante, mga magurang na approbitsaran tayong enrollment ngunyan na taon partner para padagos manggiraray ang edukasyon sa tao kang pandemya. Correct. Diba? Correct. Okay, sige. Sa satuyang pagbabalik, sarong makeshift classroom na dating garaba sa Camarines Sur, ngunyan, sarong matibay ng konkreto. Paano may sponsor? Nisponsoran mo. May nag-sponsor. Yan ang aramon tayo. Aramon ta po kung paano nangyari iyan. May pag-asa pa pala. Yes. Sige, mabalik kita. Oras, 2:40. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaari
maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgelins Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwapa nga ni Sinda nin pili tart, santan, asin pastillas. Edgelins Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nakapagpatindog ng classroom ang sarong paratokdo na Certified BTS Army sa paagining pagpabakal ng BTS merch o mga high-quality BTS merchandise araw ka mga bado asin accessories sa Camarines Sur. Ang BTS Army iyo ang pangaran kang fans club kang 7 miyembro kang South Korean boy band o midbid sa apod na Bangtan Boys na nabilog kang taong 2010 asin partingon yan kang Big Hit Entertainment. Pahayag ni Teacher Kate Argones, gibo sa kahoy asin kawayan ang makeshift classroom sa Kilumaon Elementary School sa Sangay Camarines Sur. Sinabi niya na base sa iyang eksperyensya, dakula ang problema kang eskwelahan pag abot sa kakulangan ni mga classroom, lalo na ta nasa hararayo na ining lugar. Bulan nin Hunyo ngunya na taon, haros day na mapakinabangan ang makeshift classroom, alagad ngunya na Agosto, bago na ang pakakonstruhir kay ini. May hiling sa footage na gibo na sa matibay na konkreto, may isa di rin naman na comfort room, asin lababo, mantang maaliwala sa komportable na para sa gabos. Naipatindog ang classroom dahilan sa mga certified fans kang Korean boy band na BTS, mantang nagpo ng proyekto kang Marso sa paagi ng paid raffle. Ang certified BTS Army asin paratokdo sa Kilumaon Elementary School na si Argones ang nangenot sa proyekto asin inapod niyang Help Build Classroom. Sabi ni Argones na hiling niya ang pangangaipuhan ka mga estudyante digdi
para sa dugang na classroom kan siya madesignar sa eskwelahan kang bulan ni Marso ngunya na taon. Sinabi niya na dako lang nagtatarabang tanganing marealisar ang proyekto, bantang ansiring na inisyatibo, makakatabang sa pag-uswag ang edukasyon, asin magkaigwaning marhay na lugar para sa mga estudyante. Army ka ba, partner? Army ka? Fans Club. Fans Club. Army po, ini po ang fans club kan BTS na Yes. Korean boy band. Oo, yun baga sa mga kinahihiligan ko niyan, bako sa naka mga hoviness, baging kang mga nag-eedad na. Correct. Si Teacher Kit, nakapatindog ning eskwelahan, baga pina-repair Yes. so oo. eskwelahan sa paagi ning pagpapabakal kan mga BTS merch mats, materials. Correct. Alam mo, partner, kang enot na Bala sa na, no? Oo, bala. Oo. O magkumbaga, pinagtagpi, tangani, magkaigwasan na kita ning tukawan. Ngunyan, konkreto na. Yes. O, magayon nun ang bagang itsura, o, di ba? O, pagkumparata. Oo, before and after. Yes. O, sa mga naghihiling sa Toyang Facebook Live, dako laon po ang pinagbago kang classroom. Correct. So, kung may hiling ta partner, saro ini sa magayon na ehemplo, ngunyan na sa tuya na itong mga rayaon sa hararayong lugar, lalo na ang mga eskwelahan, na pagtagariparuhon taman. Correct. May malasakit sa satuya na mga eskwelahan. Arog ni Teacher Kit, no? Oo. Nagpabakal siya ning mga merchandise materials kan BTS. Siyempre, dakulon nga ang mabakal ka nita. Sikaton baga ang Iyo. BTS, ano? Correct. So, pinabakalan duman, pinondo niya para sa pagpapatindog ka ning classroom na ini. Yaon, mahiling ta ang balasakit. Oo. No? Tapos kapag gusto, may paraan. Tama, oo. Ang challenge taman ka ni sa satuyang mga paraan tabay, ano man daw ngaya kita, ano man ngaya ang kayatang ipatindog kung sa kung kita nagmamalasakit sa satuyang runa, Oo. no? Kung saan kita nagtatrabaho, saan kita naka-star, diba? Yan na. Kung gusto, may paraan. Correct. Kung ayaw, dakulong dahilan. may dahilan. Dakulon pala ng dahilan. Bako sana may dahilan. Bako sana may dahilan. Mahiling mo ang pagmamalasakit ka ni Teacher Kit. Si Teacher Kit, babae. Oo, babae. Oo. Diba? Ini talaga ang kinakaipuhan tango niya na nasa tao kita kang pandemic crisis partner. Yes, diskarte. Malasakit sa kapwa, and kung ano ang pwede tang i-extend na tabang sa satuyang palibot, lalo na ang mga rayaon sa laylayan. Correct. Sigurado kita na bako lang ini ang classroom ngunya na Oo. medyo, sabi nga ni, day na ngaya mapakinabangan. Correct. For sure, kadakol pa dyan. Maski na nga ningo niya na day pa man kita ng face-to-face classes, importante man girari na pagre-reparuhon man girari ay sa tuyang mga classroom. Yes, mag-ready na para sa face-to-face classes ta. Tama. Tayoon man girari ang sa tuyang paglaom na makabalik kita sa normal. Yes, Diba? sana Oo. talaga. As soon as possible, Tama. makabalik na kita. Okay? So yan po ang ang bagong ngunyan digdi sa tuyang programa, ang Usapang Pamilya. Hello muna kay Marivic Gan, Amanda Marco, and si John Paul Mendoza, nakatutok man ngunyan na pagkahapon. Good afternoon. Sabi digdi, thank you sa Usapang Pamilya, at least malino na tabi sa muyang enrollment ngunyan. And sabi man ni 242, sana dai mag-require ang mga teachers sa enrollment, arog kang paghagad ng floor walk sa mod, etc. Igwa pa. Na-experience mo yan? Kayto, Oh. punishment iyan kayto sa mo. Pag nalilista akong maribok, Okay. paggaga, mabitbit na ako kay floor wax. Floor wax. Kato, address pa lang ang floor wax. Puro Kaya- barato pa. Ngunyan, Oo. makantidad na. Ngunyan. Nakaw. Maggabat na sa bulsa. Correct. Pabati man kami digdi sa Barangay Betaano, Legazpi City. Salamatan po. And batiun tamanda ang pag-iribata sa serbisyo si Ulysses Broncano. Good afternoon. Sige. Sige. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. It doesn't matter how slowly you go as long as you do not stop. Oh. From Confucius. Oh, ano da ibig sabihin kan partner? Di bale ngayang luway-luway sana. Basta dire-diretso ka. Ayun. Di baling luway-luway, basta matumbok. Yeah.
Dire-diretso. Pero so, race ka to kang baho tapos so, kuneho. Kuneho. Oh. Iyo ano. So, kuneho, makaskason. Oho. Makaskason magdalagan. Sa sobra niyang kaskas, pag abot niya sa inutan, puminondok, kuminaturog. Oho. Adyan paman ngaya ako. Alawigon pa ngaya so kalaban ko. Correct. Kuminorog. Subaho, luway-luway sanang Alagad. naglalakaw. Alagad din nagpundo. Correct. Ang Nakaantos. nakaantos. Siya ang nainot sa finish line. Kaso kuneho, nananok so katurog. Yan sana. Diba? Pagkat siya din, ano? Yes. Pag may goal, dire-diretso daw Dire-diretso. luway-luhay sana. Opo. Dai pangluyahan, kumbaga. Yes. Slowly but surely. Hello man, kay Repot si Kunweb Oligod. Okay, sige po. And sa mga nag-celebrar daakan sa indang wedding anniversary ngunyan, happy wedding anniversary si Ermelinda C. Balasta, Eddie Del Valle, pabati man dito sa barangay Busak, Ligaw. Family Del Valle. And si Madam Sonia Boaral. Okay? May nag-text partner, Sige. nagmagandang para PM daw, Ma'am Jen and Kuya A. Ask ko lang, ano na naman po ang masunod na variant sa Pilipinas? May report po daw na lambada variant. Bako po lambada. Lambda. Lambada da. Lambda. Ang sunod da, estimate niya da, ang sunod da, pantumina. Lambda po ito. Bako ito lambada. Pangajiun to na din na magparadagdag pang variant. Data pa nga ni natatapos labanan ang COVID, may Delta, igba pang lambda. Sabi sana ni Kuya, may karoon ng fraternity. Sige. Sige, yan ang pang presentasyon kung programang Usapang Pamilya, ngunyang aldaw ni Lunes. Ini po si Kuya A. Sa pangaranan po ni Kuya Mike Dado, iniman po si Jenny Matthew, Baliran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya.